Yan. Lagi na lang. Kanina kakausap ko lang, sabi nung babae. Okay, Jobert, ito lang ako. Naman, nagpiprito na naman siguro estrelyado yan, iniwan. Yan kasi pag tumawag kayo, gusto naman ibaba. Lagi na lang. Pag Ayan, sinabing antay lang dyan, antay naman kayo po. nagbukas na ako ng libro na naman, oh. Nasa volume 8 na ako. Oh. Alam niyo kung gaano kahirap Ay, sasara ko na nga to. Dito na lang tayo sa text, Kuya Jobert. Sige. Mula to kay Paulo B. Jones? Paulo B lang Paulo eh. V. Si Paulo V. Paulo B. B talaga. B. Timbumble B. Paulo B. Yun lang nakalagay. Wala kang lugar. Pero ito. Magandang gabi po kayo, Jobert. Bakit po ba pag sinabing matatapang o yung tungkol sa katapangan, bakit po ang laging parang kinukumpara na bayani ay si Andres Bonifacio? Kung bakit siya laging pinagmamalaki. Kung bakit siya pinakamatapang, si Andres Bonifacio at tapang ang tao, di ba? Oo. Alam mo kasi ito, teka ha? Ayoko kung bakit. Ito kasi, sa libro ko, si Andres Bonifacio pala, siya ay mayroong agimat. Agimat? Meron. Kaya lahat ng labanan na napuntahan niya talagang lagi siyang hindi mo alam kung gaano napapatay na pala na Kastila niyan sa isang labanan. Ilan? 3 oras na ispadahan, nakakapatay ng 500 Kastila yan. Nakahati sa 2 yung Kastila. Pag nadadaanan, mayroon siyang gulok. Alam mo, isang galing. Ano yun? Asan galing yun? Galing sa langit. Ano, parang agimat o parang power o... Dati kasi silang dalawa ng tatay niya, nagtatrabaho sa gubat, bundok, sa bukid. Magbubukid din daw. Yan. Ngayon, sabi ng tatay niya, alam ba na pag kumikidlat, kailangan may lumabagsak na espada galing sa langit. Kailangan natin yan, tay, sa revolusyon. Paano natin kukuhanin yan, tay? Kailangan nating saluhin ang kidlat. Kidlat? Eksakto, habang nag-uusap sila, kumidlat. Binuhat niya. Bonifacio tatay niya, oh. Sinangga niya, oh. Anak, wag! Namaan yung tatay. Ginawa parang... Ngayon, pagbagsak ng tatay, sunog-sunog na eh. Tinapon niya, napasok pa nga sa tatay niya kasi parang naging... Grounded? Anong ground? Naging prunes, parang prunes. Pag-angat niya gano'n, lumit yung tatay, sunog, tinapon niya, napasok siya. Ay, kawawa naman si tatay. Yari dyan, wala ng mata, wala ng buhok. Umarang sa, Parang nakuryente kaya niyan. Pag pinamakan ng Tapos kidlat. ginawa niya ngayon po sa bukid, yung tatay niya, binubus-busan niya ng gano'n para mawala yung apoy. Kasi Tubig, nagbabaga. Gumagano'n-gano'n yung tatay. Kawawa naman tatay ko, buksan ko na nga to. Buksan. Binuksan niya yung tatay niya. Siniswa? Wala na, parang pakwa na lang, ginanon na lang, oh. Pagbukas na andoon. Ang alin? Isang magandang espada. Kumikinang pa. Parang panday lang yan eh. Ano ka ba? Totoo to. Andun talaga. Saka, hindi pala, binuksan niya ng konting yung pantalon tatay niya. Nakatuwad tatay. Hindi. Parang kay King Arthur, kay Panday, nakatusok, di ba? Yun, nakatusok sa puwet ng tatay niya. Kawawa naman si tatay, sabi niya. Pero kailangan namin to. Binulot niya. Ay, panday nga yan. Hindi. Iba yung turog ng panday. Si Panday sa kanya. So yun. Tinago ni Andres Bonifacio ngayon niya. Kumikinang pa eh. Tapos may nakalagay doon. Ano sabi doon? Break glass. In case of emergency. Kagalon. Ngayon. Bata pa siya noon. Bata pa siya. Mga 15 years old. Kung pumutok pa yung revolusyon. Dating niya sa bahay, may ano pa, may ano ba yun? Combination pa yun. Password? May lock. May lock? Oo. Thanks, Dad. Ang lock. Para sa kanila talaga yung pala. Thanks, Dad. Nakalagay dun sa lock, oh. Pah! Mukas, oh.
Kinuha niya, ang ganda ng talaga, ang tibay. Tapos ayun na, nagkagulo na yung baryo nila kasi sakupin sila ng mga Kastila nung gabi. Siya na yung nanguna. Grabe, oh. Siguro mga sundalo raw na nandun, mga 1,000 na sakupin yung barangay nila. 1,000 Kastila. Ilan lang kaya sila? Ito nakalagay dito, 15 and a half. 15 silang malalaki, tapos isang unahan kasama nila. Si Bat lang ang dala. Nagpo-polbol. Dala-dala, oh. Siya pa yung nangunguna, oh. Ang pangalan, Babawakis. Andiyan na sila. Nag-polbol na, oh. Unahan lang, eh. 3 and a half. 3-7. Pero lumalaban. Lumalaban. Siya nga yung starter, eh. Andiyan na sila. Si Babawakis, oh. Tumatakbo, oh. Polbol. Tirang ganun, babagsakan niya mga Kastila, eh, nagmuhanat si Andres Bonifacio. Isang hiwa, ganun, 15 patay. Ay, haba. Parang tissue nga lang na pinupunit. Dahil patay. Yun. Kinamagahan, sikat siya eh. Sikat siya ngayon, kwentuhan. Nag-inuman sila ngayon sa isang tindahan. Sikat siya eh. Pare, ang galing mo kagabi, Brad. Pare Andres. Nakarami. Ngayon, nung sinisingil na sila ni Aling Basyang, magkano po? Magkano ba nung halaga? Teka lang, ha? 600, malaki na yan. Ay, malaki talaga. Malaki na, 600. Painom ka ng painom, para pa-murder ka pa ng mga tikling, mga tikling yung pulutan. Sa Lagubang, dami yung order na price sa Lagubang. Itik, pinakatay mo pa yung kambing ko, ha? Mahal na mahal ko yung kambing ko, ha? Paano na yung baby na yan? Yung mga baby ng kambing, pinakatay pa din. Pinaupong kambing. 680. Patay. Eh, patay. Wala siyang pera. Yabang mo, sabi ng mga kasama niya, iniwan. Sinangla niya yung espada. Iniwan. Iniwan dun. Kaya nawala. Wala, hindi nakabalik So, kinagabihan, tinago ng babae, kailangan pala kung sino nakapulot, siya lang ang pwede magtago. Tinago ng babae, kinabukasan, nung gera na, pagkuha ni Andres Bonifacio, alam mo, naging Ano abaka. Naging abaka. Wala. Parang abaka na lang yung espada. Nawala yung kapangyarihan. Dahil yan, nag-inuman pala. Pinambayad sa tindahan. Sinanla? Sinanlay. Tapos yun, ang nagpanalo ng pangalawang laban, si Babawakan. Oo. Pero bakit kinukumpara pa rin pag matapang? Pinanindigan na ni Andres. Oo, kasi yung unang record niya, kasi nakapatay siya ng grabe, kaya daan-daan na Kastila. Ang ginawa nila nung pangalawang laban, kaya alam pala siya nanalo doon, si Babawakis, tinalian nila. Ako, naikot nila. Parang slingshot. Parang Tali niyo ako. Sabi ganun, ako lang. Paano tayo mananalo? Sinausaw siya sa taihan ng mga sa taihan. Bali na, okay lang yan. Pag sausaw, si Babawakis nagmumug pa naman. Pag-ikot daw, bumubog ka gano'n. Ayoko na! Sabi mo, ang lulupit nila. 5 tao mahawak kay Babawakis. Oh. Pinaikot-ikot. Tinamaan din talaga. Ang galing kasi may hawak pala espada. Kaya pag-ikot, ini-slice din niya. Kasama, nung napatay na yung mga Kastila, pagod na sila, ibinato si Babawakis, patay din. Tumusok. Ba't wal binitaw? Nangawit na. Okay na. Diyan ka na. Tumusok sa kawayan, Dri. Kawawa, di sa bunganga o parang lechon siya. Ba't hindi nakasulat sa record books yang si Babawakis? Dahil ang mga sinusulat yung mga noble death nga, di ba? Kaya yung kamatayan nun, naswak. Ang galing-galing mo, tapos namatay kang parang lechon. Swak yung bibig, oh. Lumabas sa puwet, tagos. Hindi na nga nilibing, eh. Anong ginawa? Lechon. Babastos na ng mga taong kasama nila doon. Hindi mo lang binigyan ng karangalan. Kaya no? nga. Tapos yung gawing slingshot. Kinain pa. Kinain siya. Mga kanibal. Oo, gutom na eh. Gera kaya nun. Nagsangag lang sila. Tapos
Nagsangag ng kanin. Ano to, kambing? Ilasing na nakainom ng mga tuba. Ubus na, oh. Nakaba, si Babaw. Kaya pala ang baho. Di ba nasawsaw siya? Luto, walang hugasan. Ba yan? Kawawa talaga yung mga naging gero, no? Dami Pero ng matapang sakripisyo talaga ng yan buhay. si Andres Bonifacio. Tapang talaga, pero siyempre nga, bayani. Talagang unang banatan lang. Hindi naman din siya mananalo kung wala yung mga tao niya. Tsaka dahil sa tatay niya. Sapot. Sinacrifice ba naman yung tatay na makidlat? Kidlat! Ganun, no? Sunog yung tatay. Anak! Boom! Grabe. Parang Wawa. Wawa pala story niya, no? Story. Ako ba? Ayan, libro ko. Marami na naghahangad nitong libro ko. Hindi ko talaga pinamimigay yan, eh. Dito malalaman Hindi yung ko mga bibilhin. uncut stories. Kasi mga nakakalabas yung mga bookstore, mga ano na yan, eh, edited na yan. Yung amin, kung ano yung pinagsimula ng kwento, kahit makapal, dito lahat yan, detalyado yan. Di ba? Eh kung bibilhin nga ng iba yan. Duwag na. Hindi ko ibibenta to. Milyon? Kasabay kong mapamatay itong libro na yan. 5 milyon? Wag na rin. Hindi ah. Tago na yan. Baka gapangin din dito yan. Wag lang sanang makuha. Ay, nako. Kaya ba, babatiin mo pala? Ay, binabati ko nga pala yung mga taga London. Si Jaja.